Labs? Ala? Si Papa ma. Pa, asa naman ang kumingon ng mga tablet ba? Mama, asa naman daw kung i-order ninyo mga tablet? Walang ditong naabot. Abutan lang yung papa ni mo doon. Kay, makabit ay kwarta karon. Mama, dugay kayo. Unsa may papalit ni mo? Ingnan di ka tablet. Tablet. Ala, kaya tawagan yung papa ni mo. Ah, kanugay pa tumuuli. Ala ka black ka, kaya tawagan yung papa ni mo. Pantay bitaw ka. Unsa may papalit ni mo? Tablet yun. Sige, balik din ang tablet. Tablet yun, alright. Ay, para lang sa mga bata. Lo, Labs. Hello, my loves, darling. Yung mga anak naman din nagpaabot ko sa mga kung gano'n sa ko mauli, ang sa ko oras sa mauli. Kung ganyan ba di mo mauli, oy, musika anak mo di, sige, sige nagkamas ko, palit na sa kining tablet. Kanawa din niya, sige nagkyabaw. Pa, sige na pa. Ate man na ha? Isip pagwapa ha? Sus, mas pagwapa ka. Yahag nagduda dyan ko anak. Oh, bantay lagi. Oh, ano yung problema? Oh, na, tarig, anda mo na ako. Oh, totoo lang. Ano na sa atong barangay? Ah, bro na. Nanay mo papa ni mo na. Tago mo, tago. Surprise sa yung papa ni mo karon. Ay, sa pa ha? Hindi nga, natuog ko ha. Pinaibot mo ang papa ni mo, wabali na supportahan doon. Labs? Si Papa ma. Pa, asa naman ang kumingon ng mga tablet ba? Ay! Pero, joke na. Hindi ko na pangita ang buka. Hindi ko na pangita na. Ang biwa. Mahalo nila. Samsung G1000. 1,000? Oh, mahalo nila. Asa man? Samsung G1000. Wala. Unsa man ni pamaon ni siya ba? Nga Samsung nga 1,000? Wala. Ang bita na ko na. Latest to. Ya. Luning buto ami pa. Salamat kay pa. Ano yung problema? Na, pinangkagot ka na. Salamat pa. Ma, nandamit ang trip ma. Ganda ni buto mo. Awa. Na may picture daan. Wala. Imong mama na. Wala ni. Gawas na. Wala man pa. Wala man sa gawas-gawas. Ya, itong kwarta na. Huwag iba 1 million na. Kasan mo rin. Katungan milyon. Oh, amo na urot lang shopping na mo pa. Oh, gusto mura yun ang mama rin na to. Gusto lang yun na siya. Kaya sa rin na kay nanam niya na. Langga ang tamo. Panindutan, na ang Ya, kuwan. duwa sa katra anak ha. Duwa sa Kaya ako sa kupaha. mano si mama. Salamat kay ani pa. Na, mama. Ito. Ay, hindi man na. Ari sa ko pa. Ari ko duwa. Ari ko tikas kwarto pa ha. Uy, my loves. Ano na nung mga my loves? Wala di ha. Sumukan ni mo, oy. Wala ka minawa na ko my loves. Hihingaw man ko, pero dugay ka mauli. Sinsa na my loves. Wala mo na kita ko Okay, my loves? Ika na my loves? Oh, ako ni my Ano loves. sa plaki mo na my loves? Sa my loves, ginapa ka na ako, dito na. Wala na my loves. Uy. Ay, sus, my Ano sa mga loves. nang my loves? Wala kang impacta. Nagbago naman ako, my loves na ko. Uy, wala. ano naman ko, my loves? Wala ka nagbago. Wala my loves. Asa may mga anak, my loves? Nagkano mo tablet, Oh, sige dito, kuwan sa kuwan. Samsung G1000 to my loves. To 1,000. Oh, Samsung Sana all. G1000. Ako, surprise ako. Asa man ako pasalubong. Mamaya na may loves pa. Ay, dili ko magpahikap. Kaya nga no, pa kayo pasalubong sa ko. Wait my Oh, loves. hubag kayo to, oh. Makikita ni, oh. Kami kayo po, oh. Ako kayo mga legs na to. Ako legs na to. Mama o ba my loves? Nari na may loves ni. Kaya nagilok mo din ako may loves ni. Nari na may loves ni. Nari na may loves. Lugon siya. Magpapapag, mama. Eh, wala ko na. Ana? Awa na boy. Ibigyan ko sa mama na. Ako rin yung kapil na.
sa kadugayon. Oh, mo dyan yung istorya nila. Ano istorya nila? Kaya hininga na si Kuso ko sa imong papa ni mo na. Ali, dali na. Ma, Na. pa. Dali ba? Dali ka stuha. Kung sa ito yung muna. Patong na. Gilay mo, sakita na mo. Dito Uy. na ng tablet ni mo, pe. Kung sa ito yung muna. Pindutan yung tablet ni mo. Pa, Uy. palitik ko ka. Kala, kiyawa sa tao ko. Parehara dyan yung mugnaw. Parehara dyan mo. Ay nawasan ko nila pag hindi. Unsaman may lang sa anak mo. Palitik ko ka ng Jollibee, ka ng Macdo, ka ng unod puro sa ayaw na bubuga, ka ng backbones. Ah, Ay, dali na yung backbones, ka ng bian. Sa na, ma? unsaman. Yung Big Mac do. Ah, unsaman yung fried chicken. Unsaman mo kanang takko, liog, oils. Unsaman mo katong nasalapit sa lubot, kapit sa buko-buko. Pamilya, Unsaman. Katong Jollibee nga katong malaking bubuyog mama ba? Ito, yung nakasakit na anak. Ayaw jud ang Jollibee. Ngano? Eh, once gani ang Jollibee gani, kanang nakapakato ko na naiwan sa sumpot sa lupot. Kung ba ako sinuwang lawat mo, mangupot ka. Ma-allergic ka. What's the matter, love? Sige na. Oy, ka parehara mo na sa Sige na nga, pa. Sige na. Pa. Ikaw sa kanya request. Wa jud tik kwarta Sapa karon. ma, sapa ma. Tik kwarta karon. Wala ka palaki. Alam lang Gusto ko mukha ko. Dala, balik meron na ako. Yan wala ka dungo. Pag umabot na buhay sa mga. Ay, gusto ko pa. Ay, tutay sa namin mo ulit. Tutay sa Ay, di na ko anak ma. Kay luyat na tayo naman ako anak. anak ka ni di ay. Sige, my loves. Ano ulitan ka, my loves? Jollibee, turo Jollibee ko. Turo Jollibee. My loves, kung sa rin Uy, Sabi na ko Yun siya din ako imo nagtrato. imo. Million Wala, na, loves. wala ako balo. Yun siya na ako nagtrato. Yung mga anak mo. Ako negatiman pag-aayo. Ako nagipangga pag-aayo. Tanan niya yung pangayo niya sa kuwa. Ako ang ginatag. Oh, di ako ng milyon, oh. Dili na ako mahatag. Yung ano, wala naman tayo kwarta. Pa, makaduwa ni Ginel pa. Dua ka na na. Duwa ni. Buwan na, 8,000 gig na. Ha? 8,000? 8,000 gig na. 3,000 ko. Pagpila din siya pa. Barato na siya na. Nag 1.5 million na. Wow, 1.5 million. Pero na kaya ang 1 million. Atong din pang nalagay. Napano ko 3 million sa bag? Kasi na siya criminal sa bahay. Sige na po, Jollibee. Ah, Nya. Jollibee. Palit dinig-digid ang buwan. Nagibalik ni mama na. Ay, ano ako ba yung mapasingnan anak? Ibang lingki sakyan. Sakyan ako. Actually ko ingat to. Ang sakit na duha. Kablaka na, kablaka. Palit na meron na. Oh, lagi pa, palit ko na itong Yan, Jollibee isa ha. na ako palit. Ikaw lang palit dito. Kaya ako makaway sa ako. Sige naman lang. Ako naman lang. Palitin na itong Jollibee mo anak na mo. Kaya ako matog sa ako. Kasi may loves. Ano mo na may labs? Ay, sige mag panghikap din na. Wala may labs, oy. Lakaw na ito. Wala masibig. Wala kami naman. Himingi ako, pero kunya na ng gabi kahayag ko. Oh, magprakuan din na. Oh, para na ay mo halagi, dili na para sa uban. Ay, kay kapon na lang. Alam, hindi ko masako na nagan pa kayo din. Napay mo anak di mo diya, wala ko natulong. Last lang may loves. Loves, nahinog na dyan Ito mo. ba, di ka kasabot ba? Lakon dito. Nahinog na dyan mo loves. Gusto jud ka. Meeting na kayo. Gusto jud ka. May loves. Gusto jud ka. Dali, be. Wala May na loves. ka. Akbar ko may loves. Dali na. Dali. Dali. Pagto, pasilipin ito may loves. Action. Nana si Papa. Ikatanda ni tanaw ko sa kamera.